Ayos. Yan guys, oh. Dalawa. Meron guys, malaki. Ayos, nakita ko. Dalawang piraso ko na guys. May mga bakas kasi dito kanina guys. Ayan, ilagyan natin. Ayos guys, malaki. Pero dalawang klase yung bakas dito kanina. May pugad pa dito ng ibon. May itlog, isang piraso. Yan guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Balik adventure na naman tayo. Bali may papandawin tayo guys. 12 piraso na trap. 10 yung maliliit, dalawa yung malaki. Bali dito lang tayo sa dating spot guys, sa gilid ng mga sasahan. Malapit lang to sa amin guys. Sana pala rin tayo ngayon. Shoutout pala sa lahat ng mga solid na taga-suporta natin dyan, mga silent viewers. Ingat po kayo palagi. Sa mga bagong nag-subscribe sa aking munting channel, maraming salamat po sa inyong lahat guys. Bali shoutout pala kay JC Adventure. Yun, shoutout idol. Maraming salamat sa panonood sa aking mga vlog. So yun guys, yung mga maliliit muna yung unahin natin, kasi medyo malalim pa. Nasa malalim kasi na parte yung mga malalaking trap. Dito guys, may papandawin tayo. Malalim pa talaga guys. Sana meron. Sana meron guys. Meron guys, good size na. Ayos. Babae. Ayos yung unang pandaw natin. Nakadali agad. Nandito guys yung isang trap natin. Ang laki ng suga-suga crab. Parang na siya. Parang kagang yung kuray. Kasing laki na ng kuray. Oh. Masarap din to guys, pang ulam. Ayos. Dito guys yung isang trap natin. Ayan o. Zero guys. Zero. Dito guys meron. Wala nang kain guys. Dalawang good size. Ayos. Kaway guys. Ayos. Yan guys, oh. Dalawa. Parehas mga good size, babae tsaka lalaki. Mag-asawa na naman siguro to. Tsaka isang suga-suga crab. Mag-asawa na naman siguro to guys. Ayos oh. Ito guys, may papandawin tayo dito guys. Sana madagdagan pa.
Meron guys nakasampa. Yan guys oh. Tapos wala nang pain. Sana may kasama. Meron guys kasama. Medyo malaki pa sa kanya guys. Kaya pala wala nang pain. Yan o. Babae na naman. Ito yung nakasampa guys o. Good size na. Tsaka babae yung kasama niya. Ayos. Ayos na naman yung adventure natin guys. Ayos na naman guys yung adventure. Ang dami pa. Ang dami pang alimango dito sa dating spot. Dito guys may trap tayo dito. Ayan. Sana may huli guys. May pain pa guys. May pain pa. Dalawang sugasong na crab. Nag-aaway pa. Ang ulam lang naman. Dito guys, siniksik natin dito. Isang trap natin. Sana may huli guys. Meron guys, malaki. Ayos, nakita ko. Dalawang piraso ko na guys. Ayos. Yun. Babae. Tsaka yung isa ano, babae din pero hindi pa itim yung ano niya. Awal na. Yan guys oh. Ayos. Malapad na rin. Tsaka good size na rin yung ano isa. Sana makakadagdag pa guys. Sana may huli guys. Meron guys. Nakasampa sa ano taas. Isang piraso guys. Goods na. Goods na rin guys. Ito guys. Isang trap natin. Narinig nyo guys yung ano, ingay. Kasi malapit lang talaga to sa amin yung spot na to. Sana madagdagan po guys. May mga bakas kasi dito kanina guys. Ayan, ilagyan natin. Ayos guys, malaki. Pero dalawang klase yung ano bakas dito kanina. Iwan kong dalawa ba to. Ay, tatlo pa nga guys. Ito oh. Tatlong piraso. Ayos. Akala ko dalawa lang. Magkapareho ng size kasi yung ano, dalawa yan. Ito tsaka ito. Magka-size sila guys. Ito yung medyo malaki sa kanila. Ayos. Dito guys yung isang trap natin oh. Sana may huli guys.
Meron guys, isang piraso. Goods na. Babae na naman, oh. Ayos. Dalawang piraso pa guys yung papandawin natin. Guys, nandun dito yung isang trap natin na malaki. Yung isa guys, nandun, oh. Doon banda, sa malalim na parte. Siguro hanggang dibdib natin yung dagat guys. Tinatakpan ko talaga dito ng mabuti guys kapag dito ko nilalatag sa gilid. Marami kasing dumadaan dito guys. Mahirap na. Baka makita kasi. Sana mahuli dito guys. May pain pa. Nanganganib. Suga-suga crab yung nakita ko agad doon guys. 4 na suga-suga crab, grabe. Ayan, oh. Tapos yun pa. Pangulam. Nandito banda guys, oh. Yung isang trap nandyan. Sa may mga sasana yan. Nandyan banda. Sana makuha natin guys. Nandyan banda guys, oh. Ang lalim. Maraming nangingitang dito guys. Nakakarami sila ng lapu-lapo. Mga grouper. Doon sila banda sa gilid nag-aareya. Doon banda. Punta doon. Bali ako guys, nagbabalak pa lang na gumawa na kitang. Sana makagawa tayo guys ng kitang. Kahit mga 50 piraso lang siguro na kawil. Ayos na. Yes, may kain pa. Kung saan tayo pinahirapan ng truck, yun pa yung wala. Kung ganun, wala talaga dito ng alimango sa ito banda sa gilid. Nandun sa loob. May pugad pa dito ng ibon, oh. May itlog, isang piraso. Pugad ng maya na pula. Yung kumakain ng mga palay. Medyo marami din naman guys yung huli natin. Kahit 12 trap lang yung nilatag natin. Goods pa rin naman. Maganda pa rin yung mga pahuli. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga pahuli guys kahit 12 trap lang. Ito wala. Walang bawas yung pain. Ito may suga-suga crab. Ito guys, 3 piraso. Ito isa. Yun isa. Ito 2. Ito isa guys. Ito 2 din. Yun 2 suga-suga crab. So goods pa rin naman guys yung huli natin. Hindi pa rin tayo lugi. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sana nandyan pa rin kayo guys para suportahan yung munting channel ko. Sana huwag kayong mag-skip ng ads guys. Malaking tulong yan sa munting channel natin. High tide pa guys, oh. Pero medyo malakas na yung agos. Ang ganda dun sa kabila. Napakalawak ng spot na to guys. So ayun guys, God bless pa sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi. Shoutout na lang sa inyong lahat guys.